answer that, the draft is ready dito sa game number 2 ng Execration versus STI. Let's go. Yes, answering nung question mo, paring Rob, yun pag minsitar ka, kailangan mo lang abang ka lang. Pero, yun yung, kapag wala kang chance, kumbaga moment, para pumasok, abang ka lang talaga So, parang nag-aabang ka dito, whether dadating or hindi. Pero, for Minsitar on that match, I guess some of it nag-work out for them. And some of it not. Kasi nga, hindi lang kasi si Ling yung problema nila dito. And Minsitar, I believe, si Ling lang yung pinaka-main focus ng counter ng Minsitar. You don't counter yung Esmeralda pag natuho mo siya, napasok, nakuyog nyo si Esmeralda, yes. Nakuyog nyo yung isang member ng Execration, yes. Pero, for me, parang Ling lang talaga yung counter nung Minsitar, which is nag-work, pero not for the longest time. Parang, yes, parang ano lang, somehow it's gonna be situational lang siya. Na parang, you just, there's a specific moment that it would work, pero in general, hindi talaga siya gagana in terms of your drafting. Parang, yun lang, kinontra lang talaga nila dito yung mobility ng isang Ling. So, we're just waiting mga kaibigan dito. First pick dito, Tamus, Zapnu. Kamusta yung performance ni Zapnu sa Tamus niya kanina? Halos hindi siya napapansin. I think isa to sa unsung hero on that game na hindi napapansin and really did well specifically on the bottom lane. Nabasag niya nga yata almost yung tier 3 turret by his own. What do you think about that, Butters? Well, it was a good overall performance. I'm not really saying na talagang yun na lang yung pinaka-definite talaga na nagawa niya doon sa buong laban. And Zapnu dito, he'll push kung ano man yung pwede itulak doon sa team nyo. And he will push you to the limits. Ganun talaga siya ganun siyang klaseng player. And yun lang, times kasi na parang pwede mo nang isaalang-alang yung buhay ng ginagamit mong hero kung kung alam mo yun, mas maganda yung makukuha mong trade kaysa dun sa buhay mo. So, exactly. Yeah, it's one of those things na parang experience na lang talaga yung magdidikta sa'yo yung magandang trade sa hindi. And yun lang yung pinapakita talaga ni Zapnu dito. Well versus the game, yun na lang. Yes. Kanina, na-excite ako kung ilalak ni Chakno yung Akai. Medyo nostalgic yung Akai na hero para sa kanya. But he also has a spectacular performance naman as well sa paggamit ng Kufra. Meanwhile, STI dito been able to get the Natalias. Yung Natalia medyo ito yung somehow yung hero na medyo may mataas na, I'm not mistaken if the win rate, pero sa mga previous na nakikita kong gumagamit ng Natalia, they somehow win yung mga laban nila whenever ito kasi vision, even damage burst na magagaling from the Natalia if in case na execute. What do you think about dito sa nagiging pick ngayon? Medyo aggressive ngayong STI, Yasu. Yeah, kung magiging aggressive dito yung STI, sabihin natin, parang yung tanong mo kahapon, fight fire with fire. Hopefully, Execration dito, walang dalang tubig. Pambuhos doon sa apoy na papakita dito ng STI. Sana, kasi this time they have the Esmeralda. And kanina nakita natin, and time again, nakikita natin yung mga Esmeralda users. It really works, pero not all the time. Pero sana for STI, it works for them at makapagpamigay si Manji ng Starline. Oo. Totoo yan. Ako, to be honest, gusto ko mapulot ko ng STI. Even a single win. And malay mo, biglang mapulot nga nila to. What a comeback pa dito sa terms na sa Execration. Pero looks like Execration is really looking strong and STI dito would really have to do not just their best. Pero it's like their game of a lifetime. This might be their last match dito sa... definitely the last match dito sa MPL. Tignan natin mga kaibigan kung paano ang gagawin ditong puso ng STI because they do have locked in the Uranus. Butters, what do you think dito? Wow, Hayabusa. What do you think about the Hayabusa pick dito, Butters? And probably yung prediction mo kung malak na dito na hit yung hero niya. This is going to be, sabihin na natin, kinda hard for the Execration. Kasi sabihin na natin dito, sa papel lang to, hindi natin titignan yung mga player. Alright. Pwede kayo siya araw-arawin ng Natalia dito. Alam natin na itong Hayabusa, parang meron siyang
certain window kapag dinalaw siya na Natalia, ma-silent siya. And that window might be the only window na kailangan nila to take him down. Pero kasi nagigets ko rin yung fact na kailangan mong humanap ng sagot laban dito sa Kimi. Doon sa mga pinakaunang PD nila, wala talagang aabot sa Kimi. Kumbaga kaya i-kite ni Kimi lahat. Pero for this certain hero, kaya niya shadow kill sa may likod. And kung mabilis niya makukuha yung mga items niya dito, magiging madali i-take down tong Kimi. And tatandaan natin, wave clear ang puhunan kapag may kalaban kang carry. Ay, pag may kalaban kang Kimi. Mm-hmm. So, ibig sabihin dito, mas magiging madali para kay Hayabusa mag-wave clear na hindi niya nilalagay yung sarili niya sa alanganin. Alright, so I would definitely assume you're going for execration again dito sa game number 2, Butters. It's the obvious choice, it's the safe choice, so I have to go with execration. Pero I want STI to take this to a game number 3 kung sakasakali, then just win one game para maubusan ng pera si Manjin. Para mabawasan man lang ng isang Starlight. Oo. Alright, so looks like an execration vote dito para kay Butters. Yasu, what's your take? I'll go for Exe. And yun, kung may execute na maayos ng SI, they might win this game. Pero kung pagka nagkataon na parehas na naman yung nangyari ng first game, nasa una lang sila malakas and then nag-call off sila midway, this is gonna be this game is really gonna be going to execration. Pero Exe ako dito. Alright, so looks like a unanimous prediction dito sa panelist desk. Yun din kaya ang tingin ng ating mga shoutcasters. Manjin Boom, let's go! Tingin namin. Anong tingin mo, Dog? Anong tingin mo? Let's go! Let's go lang, no? Let's go! Kahit sino, tamang init lang. Again, this is an important game for Team Execration. Yes, and yes. syempre, STI na din. It looks like they're really having fun right now. I like the lineups dito. I think Execration yung nag-try ng something new with the Hayabusa pick. Never natin in-expect yung lahat. Pero ang pinaka-importante dito, guys, bawal pa rin bumaba. Bawal bumaba. Bawal talaga po. Kasi Bawal yung lumabas, legit. Bawal talaga. Here we go, ladies and gentlemen. Game number 2 between Execration versus STI. Okay, blue side na ngayon, Execration, STI naman. There's a discussion regarding the Natalia, no, dito sa side ng STI. Siguro if it's capable nga talaga of fulfilling its role of at least maybe scouting to deny the carry ng Execration. Yeah. Maybe okay, then maybe maging okay. Ang interesting dito is may Hayabusang pagbabalik mula sa side call ng Execration. No? This is looking good actually for Execration. I like the spells na ginamit nila dito. Si Hate, sabi niya atakihin ako ng nilembot mamaya. Meron siyang flicker dito which is actually the best counter for this assassin. Especially, alam mo naman ako, Shinbu, marksman tayo eh. Diba? Marksman din eh. Marksman din eh. Tayo sa esports eh. Lagi kayo if you're up on sa Natalia, yung mga marksman na gamit mo yung mga marksman na medyo matagal yung cooldown ng mga dashes, 'di ba? Yung kay Kimi, yung kay Claude, 'di ba? Kaya yung parang pinaka-best option mo eh kasi after mo mag-flicker, may phantom step out ka. Yeah. May chance ka makapag-outplay. So medyo good cheap na choice para kay parang Hate. Carry has the shortest dash, no? Oo. Sa Pero marksman, sa cooldown. Excluding 1-1's passive din naman, no? Iba naman kasi yung mechanic nung kay 1-1 dito. Sa psycho si Benny Cutie, pero ubus na lahat ng kanyang Shikamarus dito, mga kaibigan. Nakamamba out naman, okay naman yung kanyang dito. Shadow binding technique. Shikamaru. Daming Shikamaru. Pero that was a nice move from Benny Cutie that could have been probably a tower pick off for the side of STI. Kung namatay doon, nice response mula dito sa Execration, not really giving up any objective for their lineup nila dito. What's interesting for STI is maganda yung position ni Yuji ngayon. Hindi siya na-shutdown. It's looking like mataas yung damage output dito. Pwede siya mang-outplay. Kailangan nila mag-ingat kay Benny Cutie mamaya kasi still, pwede siyang mapilitan kasi dito mag-defensive item ng Winter Transition or Wind of Nature. The problem, minsan, ang 50-50 problem kasi dyan, nagsasacrifice ka ng damage
Oo, tol. Actually, talaga sa damage efficient yung mga ganun pang outplay na item. Pero ang ganda ng talon dito, ni Chaknu. Nakabuelo pa nila si Hate dito. Pinakita ni Lembot yung pinakalikod niya. Again, solo of Labay, naka-on na. Sa carry dito, biglang nawala. Hayabusa natin. We will be just backing off. Yun na lang. Diba? Di nila papay. Unti lang yung catch dito ng STI. Ang catch lang nila dito ay yung ejector ni paring Docman na kailangan sumut pa sa isang main target. Knowing na meron kang dashes dito, Phantom Step, Flicker, Purify from Etomax. Kailangan maganda yung focus target ng STI dito. Kailangan as-one sila. As-one unite against COVID-19. Dapat ganun yung galaw dahil execration, mukhang confident sila coming in. There you go, paring Jin. Ang daming binato doon ha, pero parang masyadong overextended na yata yung joint natin. Lumipat ang ating channel, mga tol. Oy, channel. Oy, Lumipat ang channel. Si gentlemen, pero on to the turtle na lang. Ang focus ngayon ng mga membro ng execration. Medyo mas maganda yung disiplina ngayon ng execration na hindi sila kasing explosive nung game number 1. They know the capability of their lineups, Alam nila na pwede silang mapitachi dito ng Talia, and syempre nadami siya output ng Kimi. Binibigay lang muna nila kay Hate yung proper buffs dito, knowing na meron na siyang shield from the turtle. Pwede na siyang mag-asin. Ayan na. Panel strat talaga. Panel strat on to para sa execration, no? All in on to Hate. Tapos, with on the idea that they have the funnel strategy, they're allowing BenQT on a heavy core. So, just in case, kakaiba yung funnel strategy na to. Actually, ito nga yung maganda ma-discuss kanina. Pwede mong ipang-uto yung funnel strategy On putting additional offensive strength doon sa naka-4-1, doon sa naka-1, sa naka-4 config. Ito si BenQT yun. Diba? Yung Hayabusa. Ngayon, saktuhan lang. Yan, si Hayabusa. Pero yan pre, pag naging Master of Shadow na yan later on, yun lang, pinatay ng assassin. No? Pero kapag nag-scan, ayun, it would be a clear threat para sa STI. Pero baliktad yata yung nangyayari, na-sacrifice si Hayabusa, ang nakakabuelo, si Hate. Mas natatakot ang STI dito for the Hayabusa kasi mas mahirapan sila mahuli yung Hayabusa because of the quad shadow mechanic. But still, let's see, dahil pumasok ngayon si Kuya Chaknu, and this is the strength of Chaknu, always coming in from out of nowhere with the initiations, and they will pick off something in the top lane. STI, sabi nila hindi kami magre-react dyan. Kayo mag-react sa amin. Magbabasa kami sa baba. Yapi, na wala yung minions dito sa may pinakababa. Actually, binibilang na lang natin yan. At least napigilan yung tulak. Muntik na matalo yung execution toll sa trade nila. On the top lane, on the bottom lane side. Zapno here, dueling up in Docman. Sabi ata to kay Lods, pero Diyos wala, debated. Debated. Oo nga, tol. At ang dami na dito ngayon. One Nation, execution, ladies and gentlemen, here on the bottom lane side. And they would have a nice setup here to take the turtle. Makikita mo dito yung high mechanic play coming in from UGE. Nakita niya na nag-vengeance si paring Zapno, kaya nag-decide siya na mag-miss ng onting bullets. Hindi niya na sinacrifice yung health niya kasi pwede pa siyang mapatay doon na mahabol nung backup coming in from the execution. That was just a nice play coming in from Zapno on popping the vengeance. Perfect counter for the Kimi. Oo nga, very interesting approach dito ng STI. For the most part, it does look like they are dodging out this squad of execution now, who's very much way to take fights. Nagkakaroon tayo ng trade of turrets, pero take note guys na lamang na po ang execution dito ng isang Tori lang, although isang hinga na lang, isang bahing na lang din yung bottom lane inner turret. Isang bahing na lang, isang clash na lang dito. Tignan natin kung may paayuda ba ang STI, Lord. Marami na wala. Output ni Karin. Kuya Hate. Oo, pag yan nag-sonic blow talaga, pre. Malala sa sonic blow niyan, long range eh. Long range yan. Hindi man lang melee eh. Hindi melee pag hindi melee yan si Hate eh. And looking at the levels right now, lamang si Hate dito ng one level ahead on the Kimi. And this is going to be a huge problem, especially na meron siyang flicker na pwede pang chase. Oh my god. Sa Kimi, oh my G. Lembot. Grabe naman. Nakita mo yun? Predictions. Wala kay Eto Max. Easy predict. Easy Parang predict ikaw lang, Kuya Shin. Parang yung analysis lang namin ni Wolf at andun din si Chaknu. Nabundulan si paring Lord doon. Pero Uranus yan. Makunat yan, mga kaibigan, at hindi basta-basta mabubutasan. So at least isang kill na lamang ang makakuha dito muna na execution. Grabe yung predict ni Eto Max doon. Pero yung 2020, hindi niya na-predict. Ay, walang naka-predict. Walang naka-predict ng 2020. Shoutout sa mga pungsoy. Shoutout sa mga pungsoy master natin dyan. Huge respect para sa inyo. Ayan. Sa mga tarot readers, ayan, sa mga pungsoy, huge respect guys. Pero wala, nadali talaga tayo ng 2020. Nadali map, tol. I think
execution, they know na lang sila ngayon parang who they want to end this as soon as possible. Yeah, This is it's still dangerous. Yeah, the problem Even if, na actually, sorry to interject tol, even if Go, pre. even if Kimi comp to, kasi Kimi comp to, kahit hindi mo matapos agad, ma-deny mo lang yung Kimi na makalabas ng mapa, makalabas sa base niya. ang maganda sa mga Kimicom kasi kapag nakachamba kayo bigla ng 5-on-5 na wipeout, pwede nyo tapusin yung game. Oo, tol. Double kill from Double me. kill. At grabe yan yung objectives din kasi talaga ng Kimi. Basta may lead lang. So, ang gagawin mo lang talaga sa Kimi, actually yung Kimi, basta hindi siya nakakabanat hindi nakakalapit sa objective. Kahit di mo mapatay. Yun yung nangyayari ngayon. Grabe mag-pressure yung execration. You can actually see the dots dito sa side ng STI, sa jungle side. Ngayon pala nag-respawn yung blue buff. At kahit yun, it will be taken in by Benny QT, kasama rin si Etomax. Mahirapan talaga. Mahirapan nga si Mage.UG dito. Pantay sarado nga yung Kimi dito. Kuya Shin, glowing wand na siya dito but still napakalambot nito against sa Hayabusa. Even though walang kill si Benny Cutie dito, Makati to, naka-execute pa. So, ako, Delix talaga. The burst is real for the side of Execration. They have all the range in the world because of Itomak. Pero kapang Chapno, so mukhang delikado. Mukhang goodbye Starlight. Oo nga, tol eh. Makikita mo, eto na ulit tayo. Nasa siege na naman. And STI here found themselves na bawal silang lumabas. You got here Lard once again onto the side. At ang bilis na na-shred nung mapa dito. Ay Radon Torres sa taas. Mga kaibigan na Dockman here to the front line. Grabe through at godlike. Mga kaibigan, unlock para dito sa carry ng Team Execration. Sabi ni Lembot, bahala na kayo team. I'm gonna go my own way. I'm gonna split the bottom lane, but it is looking really sad right now for STI and Execration. This is a statement for their team. Diba? Sabi nila, anong hindi na kami top tier. Exe is back, boy! And, tol, it's back. And not to mention, nag-pay off yung aggressive rotation nila, no? Ang ganda ng rotation ng Execration dito. Napaka-consistent, parang brown out lang. Oo, buti pa yung brownout, may rotations eh. Oo, yung mga no? Dalat sa mga team na hindi brown out, no? Tularan out, tol. Tularan nyo yung brownout, at least yung brownout may rotation. Shoutout pala sa ilaw natin, no? At sa mga biktima ng Biktima ng? Biktima ng ng... naglalaro, nag-rank games, tas nag-brown out, no? Oo, tas nag-brown out. Shoutout pala sa mga bill nyo. Ayan. Biktima ng mga bills. Pinapatay pala si Maring Judith. Yan, Si Judith? Si Judith. Oo, napaka-consistent yan. Kakilala ng lahat. Oo. Tapos lagi bumibisita yan si Judith. Si Judith. Si Ate Judith. Si Judith. Ayan, malapit na mag-20 guys ha. May 20 na. For 3 days na lang. Alam nyo na. Walang paayuda. Grabe, let's go ladies and gentlemen. Actually, nakuha at nakumpleto pa rin naman nila UG ngayon ang pagkuha doon sa purple buff. Chakno here, naku, na-sidestep pa rin Nixonin. Then yung tumble or yung gulong ni Chakno dito, Chakno onto the side. Ladies and gentlemen, getting zoned out by UG here. Pero yun na nga, may naman with the double force dito sa may bandang taas, sa gitna, wala tayong makikita, pero rather it will be Lempot. Tinatrabaho. Lord, man. Grabe! So spiritual. Ang ganda na sana ng ejector ni Kuya mo Docman doon. But again, the problem here for STI, wala silang hold eh. The perfect, isang flicker lang, mamba out para kay Chaknu. And hindi siya namatay. And oh my, Team STI, for them to win this, I think kailangan na yung ginagawa talaga ni Lembot. Just go for the split, hope for the best na mag-survive yung teammates mo dahil Execration, wala na, mukhang alam na nila yung power spike nila, alam nila yung kalamangan nila, susugod na to. Ito na naman din tol yung late game na may involvement ng isang Natalia talaga na hindi nakakasali sa may mismong laban natin sa may hit na pinakalikuran si Docman is ang masasaktan, legendary, ladies and gentlemen, Mobile Legends, bang mga kaibigan, yun ang malaking laro ngayon na pinapakita dito ng Execration, sobra tol at ngayon pa lamang yata makakasali din na Natalia natin, yung pala, ngayon pa lang, yes. Ngayon pa lang sasali sa nila. Yun ang bot though, yun lang, nasolo din ni Benny Cutie, yun ang problema ngayon. Chinukchak ni Benny Cutie. Sabi ni Benny Cutie, mas malupit akong assassin. And from Earth to Space, Execration, I think, will top the race. Ayos ba yun? Oh my. Oh my. Hindi ko tapos na ako yung Shimbu eh.
Well, it is what it is. So, it's very hard to actually sugarcoat this, ladies and gentlemen. There's really no freedom din sa mga member ng STI dito na tulad ng Esmeralda kanina. Although, ginamit ni Chaknu yung talon niya, at kahit pa paano, UG is doing his best to actually keep the distance mula sa mga member ng Execration and him. But, ito yun wave clear na naman. Mukhang, ang hirap. Mas pulido yung wave clear dito ng Execration in the form of the Karsa. Yeah. Isa-sacrifice man nila dito yung energy transformation ni UG on the Kimi para lang ma-wave clear, and you don't want that kasi doon nanggagaling yung damage yung lahat. Pero yung mga up dito ay umangat na nga. Yun na nga, doble-doble lang. Doble kill. Sabi dito, di ba, Derek UG, it's over! Ladies and gentlemen, Execration is back on top, securing the upper bracket. Oh yeah! Mga kaibigan, One Nation. Wait, binabati natin ang tropa natin si Chantel at si Zeus. Ayan, mukhang may paayuda si Zeus no? Tsaka sila Boss B, tsaka sila Kuya Nerk. Hindi, Kuya Nick, BSB rin yata yung kay Kuya Nick no? Oo. Ayan, shoutouts din kay na Kuya Nick on BSB securing the playoffs. And shoutout to all of the teams, diba? Especially sa Geekpam and STI na talagang lumaban pa rin hanggang dulo. Never give up, diba? Palag lang. Parang hirap tol, no? Ang hirap ng... ewan ko ito na naman tayo. We are in a situation where Execration is again on an upper bracket. Will we be seeing, for the longest time, will we be seeing another light of Execration on a finals, no? Men, kaya nga natin pinag-usapan na Execration ng isa sa mga